Kay ang word nga Santo Niño, Spanish word na Santo means balaan, Niño means bata. So, pero ang Santo Niño, ang balaan nga bata. Ako daghan kay ng tanaw na itong history sa ining kaluwas to. Grabe! Why mahimong dili Katoliko kung kabalo lang sa ato ang gitawag og pagtuo. Ang point nato din mga nanay, kinahanglan tang ma-inform mahitungod sa atong pagtuo. Nga naman, kay lisod kaayo nga Katoliko lang ta sa ngalan, pero dili ta Katoliko sa atong pagtuo. Usab lang dili Katoliko sa atong pagtuo, ang atong unahon na sa Christmas party ra, no. Ang atong unahon na sa Christmas kay makapalit og bag-ong sangina, no. Ang unahon na lang sa Christmas nato kay makapalit og mga bag-ong butang, no. Unya, ang pinakapait karon kay sa panahon sa Christmas, ang sentro dili na si Kristo. Abi ninyo kinsa kay sentro? Ha? No. Ang sentro sa Christmas karon nga panahon. Ako sa tinuod lang, grabe gud ako pangandoy nga naay bitay kanang manaygon bitaw nga ang tawag anang kanta sa daygon, malitok ng pangalan ni Kristo, pangalan sa mahal nga birhen ug pangalan ni San Jose. Karon sagad sa mga ruling karon, unsa man? Di ba't kay ganda sa atin ang Pasko? Ang focus ang tao. Man-centered na ang celebration sa Christmas karon. Mao ni paborito si Hawa. Mawala ang atong atensyon sa Kristo nga nahimong tao, ang atensyon karong panahon na ang atong kaugalingon. So kung kana na mo ay mahitabo, daog ang demonyo. Nga pagka makabantay mo nang hulugan mo ka ng mga grasya, salamat Lord, kay grasya niya, wala kayo simba-simba. Dili na iya sa Diyos. Unya, ang pagsulay ni ihatag pagpit ka matas Ginoo, maghila ka tudo-tudo. Nga naman, tungkol kay ka na mga grasya, palamuti lang sa itong kinabuhi. Kay ang tinuod na grasya na adya sa altar. Og maunay katuyuan sa Diyos nato. Maunay nag-celebrate ang Christmas, kay ang iyang objective, salvation. Kaluwasan. Actually, ako akong topic, ganun kita mga Katoliko nagbatuntag mga ribulto. Libog man sila na nga, niya pagkahuman sila nga, Diyos lagi na, pero ingon sa Diyos daw, ya, ang Biblia nagsulti, pag Diyos, giilan ni mo na nga Diyos. Yawa ka mag-ila ng mga ribulto nga Diyos. Nabi Katolikong mingon nga, amahan na mo, may pilit ka na larawan? Na ba? Na wala? Wala. Nga naman, kato pag-ampo, amahan na mo, nakasalangit, wala, amahan na mo, dili kay pilit ka na sa larawan. Diba? Sabot pasabot, dili na, Diyos. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.